Sabi nila pag nag-upgrade ka ng GPU, mas gaganda na lahat. Pero bakit yung iba naka RTX 4090 or 50 series na pero nasa low settings pa rin yung graphics? Kasi hindi lahat ng upgrade nakikita sa screen mga bossing. Minsan kailangan mo rin ng upgrade kung papaano ka tumingin sa setup mo. At merong kwento dyan. Noong 90s, simple lang talaga ang gaming. 2D, flat, parang drawing lang sa papel. Tapos dumating yung mga unang bayani. Eto na yon, 3D-FX, Voodoo, Nvidia Riva TNT, at GeForce 256. Sila yung unang nagbigay ng buhay sa mga pixel. Hindi man perfect, pero doon nagsimula lahat ng wow moments natin. So dati 16-bit colors pa lang pero ramdam mo na yung magic, diba? Pero ngayon may ray tracing na, DLSS, AI rendering. Mula sa simpleng pixel noon, naging parang totoong mundo na ngayon. Pero real talk tayo, no? Kahit gaano kaganda ang GPU mo, kung mahina naman yung CPU, kulang ang RAM, or 60Hz lang yung monitor mo, hindi mo pa rin makikita yung totoong ganda nito. Again, parang relasyon lang yan. Hindi sapat na maganda lang siya. Dapat marunong makisabay, marunong umintindi. Kasi kung hindi kayo magka-vibe, kahit gaano pa siya ka-high-end, maglalag pa rin kayo hanggang sa dulo. Ang GPU hindi lang pampaganda ng setup. Tahimik lang siya pero siya yung gumagawa ng lahat ng galaw sa likod mo. Habang naglalaro ka, nag-edit o nagre-render, siya yung nagsasakripisyo para gumanda lahat ng nakikita mo. Bawat frame, bawat detalye sa screen mo, dumadaan muna sa kanya bago mo maramdaman yun. Tahimik lang siya sa loob ng PC mo pero kung wala siya, walang buhay yung mundong nilalaro mo. Kaya bago ka mag-upgrade, isipin mo muna, anong klaseng performance ba talaga ang gusto mong ma-improve? Kasi minsan, hindi sa bagong card or graphics card ang sagot nito. Nasa paraan mo pa rin kung paano mo ginagamit yung meron ka or yung current GPU mo. So, sa mundo ng PC building, hindi lang lakas ang sukatan, hindi kung gaano mo naiintindihan ang system mo. So again, ako nga pala si Raf and this is the kind of tech story you won't hear from the specs alone. See you again guys sa next video.